So, mga ka-vlogs, good morning, good morning, good morning. So, ngayong araw na to pupunta ako dun sa pinapagawa kong bahay, pinaparenovate ko. So, mga ka-vlogs, good morning, good morning, good morning. So, ngayong araw na to pupunta ako dun sa pinapagawa kong bahay, pinaparenovate ko. Kaya, tingnan ko yung mga tao dun. Punta muna ako sa kabila natin. Guys, dito to sa KS21. So yung isang bahay doon sa KS17, kaya yun, pupuntahan ko, i-check ko yung mga nagtatrabaho doon. Tara! Arat na! Let's go! Wala na doon sa Gul. Medyo panahon natin ngayon, medyo kaya okay na doon, lentong na. Tara! So guys, wala akong lagayan dito sa car ko, kaya diyan kong nilalagay. Let's go! Lapit lang naman yun. Kaya kung ano mga ginagawa nun, baka di mo nagtatrabaho yung nagpapayos doon. Let's do this! O mga ka-vlogs, alam nyo ba? Sirahan na naman ang tubig dito, ha. Malabas ang tubig sa daan, nagbabaha. Kaya manata sila sa tubig, eh. Mga ka-vlogs, don't forget to subscribe my channel, ha, para mayroon naman kayong tinitingnan kahit paano. And don't forget, click the bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. Let's do this! Mga ka-vlogs, tatamad-tamad ata yung mga tao ko dun, kaya bibisitahin ko. Kailangan tingnan yan. Pag hindi mo tinignan yan, ako, mauubos ang oras mo ng mga ginagawa mo yan. Dito po tayo sa KS17.
Shoot out pala kila Luboy, kila Totoy. Boss Totoy, Boss Luboy. Sa Korea. Shout out na rin sa mama ko at saka kay Daddy. Yeah, yeah. Kay Auntie Monet na nasa Boracay. Uwi na kayo sa Maynila para pasyal-pasyal tayo. Ng panahon, mga ka-Oblax. Ang hirap pag walang... Pag laging umulan, ang hirap. Alam niyo mga ka-Oblax, may makalabas. Makalabas naman, pero mas maganda pa rin yung lumalabas ka na walang ulan. Malapit na tayo mga ka-Oblax dun sa unit namin dito. Dito na guys. Mga ka-Oblax, nandito na tayo. There we go. So mga ka-Oblax, babain na natin, titingnan na natin ang mga ginagawa ng mga tao dito. Ito po yung mga ka-Oblax. Isa lang ata nagtatrabaho dito. Ayan! Boss! Ba't tayong babagal-bagal? Ba't babagal-bagal? Yan, si Dagulo. Ba't iisa kayo dito? Asan yung iba? Wala, dineport ko na. Ha? Hindi pumasok? Wala naman tiles eh. Pinauwi na muna? Baka masira naman itong mga tiles. Wala pang tiles? Yan ang tinitira nyo? Wala, nagbablog ako. Shoot out ka. Gol! Yan, si Daguldul. So mga ka-Oblax, ito yung pinapa-repair namin. Papatanggal itong mga tiles para pagawin. Kasi yung dating unang mga gawa dito wala sa hulog, kaya ipapaulit. Gastos na naman mga ka-Oblax. Ganda ng puno na to So ito pa lang nagagawa nila. Tinatanggalin nila itong mga tiles. Tapos mga ka-Oblax, tingnan nyo to, CR. Ayusin, babaguhin, lalagyan ng bathtub. Kasi dati walang bathtub to eh. So mangyayari, bilis-bilisan nyo. Sayang ang pinapasahod sa inyo. Logi nga eh. Gol, shoutout ka. Shoutout mga ka-Oblax!
Yun! Sabihin mo, don't forget to subscribe my Don't channel. forget to subscribe Edmar TV. Yan. Yun! Very good! Mga ka-Oblaks, lunch time na ni Daguldul, ang hari ng tiktikan. Katawan. Gol! Anong ulam mo? Ano naman? Ano yan? Kandingga. Naku, mag-request ka sa boss mo. Kahit nga tubig wala eh. Kahit tubig wala, kaya ano lang yan, RC na lang. RC, baka naman. Ayos naman yan ah. Masarap ba? Pwede ng pagtsagaan? Kaunti-kaunti lang daw kasi mamaya yan pakakainin mo. Di ba? Hanggang kaya pa, kainin lang ng kain. Don't forget to subscribe my channel. Huwag niyong kalimutan, i-subscribe ang channel ko. Say para